Para sa mga mahilig sa kwentong aswang, subaybayan ang aming bagong channel, Aswang Diaries. Aswang Diaries. Pasukin ang mga nakakakilabot na mundo ng mga aswang. Aswang Diaries. Dudong, maghanda ka. May kakaharapin tayong kalaban sa taas. Pakinggan mong mabuti ang pagpagaspas ng pakpak niya. Oo nga, Nay. Anong gagawin natin? Hindi naman po tayo makakatakbo basta-basta dahil sa dala natin. Mas mahalaga ang buhay natin, Dong. Kapag sinabi kong tumakbo ka na ha? Paano naman po kayo na... Takbo! Otomatikong kumaripas ng takbo ang mga paa ko pagkarinig ng utos ni Nanay. Walang lingon-lingon. Hindi ko alam kung saan ba ako patutungo pero bahala na. Ang mahalaga, makatakas ako't hindi masundan ng aswang. Subalit nagkamali ako. Mas lalo akong sinundan ng aswang. Rinig na rinig ko ang mahinang bulong nito na halos nasa likuran ko na. Makapanindig balahibo ang pagaspas ng kanyang mga pakpak. Sa pagkataranta ko, hindi ko namalayan na may nakaharang palang sanga sa dinadaanan ko. Natalisod ako't gumulong sa palayan. Napuno ako ng putik at nahirapan akong makabangon. Nay! Nay, tulungan mo ako! Nasaan ka ba? Tumakbo ka lang. Huwag na huwag kang lilingon. Tumakbo ka, Dodong! Tumakas ka na. Huwag mong hintayin na mapatay ka pa. Hindi nga ako makatakbo, Nay. Pakiusap naman, oh. Tulungan mo ako! Nay! Naapulot ako ng aswang, Nay! Lintik ka talagang bata ka. Tulungan mo ako, Nay! Tulong! Napakahigpit ng hawak ng aswang sa akin. Bumabaon ang kanyang mahahabang kuko sa balat ko sa balikat. Nakakapangilabot pang malagkit na tila balaway na dumadalay sa mukha ko. Nagmumula ito mismo sa kanyang mukha na nakadungaw sa ulo ko. Tumulo ang luha ko habang pilit sinisisid ang puso ko sa takot. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko sa puntong ito, subalit napasinghap ako nang biglang sumigaw ang aswang na tila nasaktan. Nabitawan ako nito bigla. Iligtas mo ang sarili mo, Dodong. Tumakbo ka na. At huwag kang lilingon kahit anong mangyari. Lola Using! Tumakbo ka na! Kahit nag-aalinlangan, pinilit kong makalayo. Kailangan kong sagipin ang sarili ko, subalit hindi pa nga ako nakakalayo, isang nilalang naman ang nakaharap ko. Natumba ko nang wala sa oras. Tumawa ang aswang ng pagkalakas-lakas. Akma na sana niya akong sasakmalin nang makilala ko ito mismo. Si Lola Using. Kahit nalunod na ako sa sobrang takot, inipon ko pa rin ang buong lakas ko para makatakas. Kinakailangan kong magsumikap para sa buhay ko. Magandang araw sa inyong lahat mga ka-SP at Sir Jupiter. Itago niyo na lang po ang pagkakakilanlan ko bilang Dodong. Nakatira po ako sa isang tahimik na baryo sa Leyte. Maayos na maayos ang pamumuhay namin doon nung una, Sir Jupiter. Pero unti-unting nagbago ang ikot ng kwento namin nang dumating ang dalagang bagong salta sa palaisdaan. Itatago ko na lang ang pangalan niya bilang Ada. Nay! Kuya, ano po nangyayari sa inyo? Nananaginip na naman ho ba kayo na masama? Nasaan si Nanay? Ineng. Umalis ho siya kaninang mga 2:00 ng madaling araw. Tinanong ko siya kung saan siya pupunta pero hindi siya nagsalita. Baka ho pupunta sa baybayin para salubungin si Papang galing sa dagat. Hindi pa rin po ho kasi siya nakaka-uwi simula kahapon ng umaga. Pangatlong beses na to na palagi siyang umaalis ng madaling araw.
Tsaka nakapagtataka rin na hindi pa umuwi yung papang simula kahapon. Dapat naman sana nandito na siya. Hindi man lang siya pumunta sa palengke kung sakaling umuwi siya kahapon at umalis na naman. Marami nga po nagsasabi na baka po pinuntiryan na ni nanay si tatay. Kasi aswang daw si nanay. Huwag mo lang pakikinggan ang mga sinasabi ng iba, Neneng. Hindi naman aswang si nanay, sadyang naglalako siya ng isda para ibenta natin sa palengke. Kinakailangan niyang umalis ng ganun kaaga para presko ang madala nating isda sa palengke. Pero kuya, paano po kung aswang talaga si nanay? Katulad ng mga kumakalat na balita. Kuya, usap-usapan na kasi dito sa atin na marami na raw naglipa ng aswang dito eh. Kaya kung sino-sino na lang yung pinagbibintangan nila, pati si nanay nadamay. Bakit mo naman nasabi yun? Hoy, ikaw huwag kang makikinig sa sinasabi ng iba. Kasi masama yun. Hindi rin matutuwa si nanay kung malaman niya ang tungkol sa sinabi mo. Hindi magandang paginalaan ng mga magulang natin. O nay, saan ka ho galing? Umuwi na ho ba si tatay? Ha? Bakit gising pa kayo mga anak? Hindi ba kayo nakatulog? Nadistorbo ko ba kayo? Hindi naman po. Saan po ba kayo nang galing? Tsaka, ano yung mancha sa damit mo? Dugo po ba yan? Wala to, nak. Siya, magbibihis muna ako. Kailangan nating maging maaga ngayon sa palengke, Dodong. Matutulog ka pa ba? Hindi na po. O sige. Siya, maghanda ka na para kunin mo yung mga isda sa baybayin. Hindi na muna tayo kukuha kina Lola o Sing mo. Sige po. Nakaamoy talaga ako ng kakaibang timpla ni nanay sa mga oras na yon, Sir Jupiter. Para siyang may tinatago sa amin. Subalit pinilit kong hindi sa pag-isipan ng masama. Hoy, Lydia. Mabuti naman at dumating na kayo. Alam mo ba, may bagong saltang dalaga dito sa palengke. Nakita mo yun? Yung nakaputing dalaga sa ikalimang pwesto. Balita ko galing siyang ibang bayan at pumunta rito para magtayo ng sarili niyang negosyo. Nakausap mo ba siya, Mare? Oo, Mare. Ang bait-bait ng batang yan. Siguro talagang magdadala siya ng swerte sa atin. Kausapin mo kaya, Dodong. Malay mo naman siya nang mapangasawa mo. Hindi. Bakit naman, Mare? Anong problema kung kausapin ng anak mo yung babae? Kilala mo ba siya? Ha? Ano kasi? Basta, Dodong. Ang pinunta mo rito ay magtinda. Hindi ka dapat nagpapakilala kung kani-kanino. Hay nako, Iday. Tigilan mo na nga lang yung kalandian mo. Pati anak ko dinadamay mo pa sa kalokohan mo Ano ka ba naman, Mare? Normal lang sa mga batang niyang pakikipagkilala. Huwag mong pagbawalan ng anak mo at binata naman na yan. Teka, ayan na pala siya, Dodong. Papalapit na siya. Kausapin mo naman. Huwag, Dodong. Hindi mo siya kakausapin. Makinig ka sa akin dahil ako ang nanay mo. Kalma lang ho kayo, Nay. Wala naman hong masama kung kakausapin ko yung tao. Pag sinabi kong wag mong gawin, Dodong. Umalis ka na muna. Tulungan mong ama mo sa baybayin. Umalis ka na. Magandang araw po sa inyo. Ako nga po pala si Ada. Bago lang po akong salta dito sa palengke. Manang Iday, maraming salamat po pala sa pagtulong sa akin kanina. Ito po ba ang kaibigan? Anong ginagawa mo rito? Hindi ko naman alam na dito ka pala nakatira. Anong binabalak mo't nagpunta ka sa baryong to? Teka. Magkakilala kayo? Huwag ka nang makialam, Iday. Sa susunod, kilalanin mo muna ang taong kinakausap mo. Hindi swerte ang dala ng babaeng to. Panganib. Bakit parang alam mo naman atang naging buhay ko, Manang Lydia? Sino ka ba para pagsalitaan ako ng ganyan? Umalis ka na, Ada.
Ayokong makita pang pagmumukha mo rito sa palengke. Naiintindihan mo ba? At sino ka para pagsalitaan ako tungkol sa gusto kong gawin sa buhay? Kung ayaw mo akong makita, ayos lang. Pwede namang ikaw na lang din ang umalis kung gusto mo, 'di ba? Tama na nga mo. Huwag mo siyang hahawakan, Dodong. Nagulat ako sa pagsigaw ni nanay sa akin at diretso ako nitong tinulak na siyang naging dahilan kung bakit tumama ang likod sa sementadong lamesa na pinaglalagyan ng isda. Mabuti na nga lang at nasalo din ako ni Manang Inday bago nasubsob ang mukha ko sa baba. Pagkatapos bigla na lang siyang umalis na tila ba walang nangyari. Baka naman mapagalitan ka dahil sinabayan mo pa ako, Dodong. Hindi yan. Hindi naman malalaman ni nanay eh. Saka wala naman akong ginagawang masama. Nakikipagkaibigan lang naman ako sa'yo. Maiba ako, Dodong. Naniniwala ka bang may mga gumagalang aswang dito sa baryo niyo? Gaya ng usap-usapan? Bakit mo naman natanungan tungkol dyan? Gusto ko lang malaman kung naniniwala ka ba dun. At kung meron ka bang kutob tungkol sa mga aswang dito sa baryo niyo. Oo naman. Naniniwala talaga ako dyan kasi ilang beses ko na rin narinig ang huni at mga angil nila sa gabi. Kahit na hindi ko na sila makaharap, sa tingin ko talaga totoo sila. Dagdag mo pa na marami ng kaso ng pagkawala rito. Sa totoo lang, binubulabag ako ng panaginip tungkol sa mga aswang na yan eh. Panaginip? Alam mo ba, ang sabi nila, kapag nananaginip ka raw tungkol sa mga aswang, ibig sabihin, may banta sa buhay mo. Pero hulaan ko hindi ka naniniwala tungkol sa bagay na yan. Paanong naging banta sa buhay ko ang tungkol sa panaginip sa mga aswang? Hindi naman ganun siguro yun. Sadyang pagod lang siguro ako kaya madalas akong bangungutin. Akala mo lang yun. Akma pa sana akong magsasalita pero nagulat na lang ako nang biglang may malaking hayop na tumalon mula sa likuran ni Ada. Hindi ko alam kung saan nanggaling yun. Akma ko na sanang kukunin ang kamay ni Ada nang bigla niya akong itinulak palayo at hinugot niya ang kutsilong nakaungot sa kanyang suot na bota. Hindi porket dayo ako rito. Mamadiliin yung buhay ko. Di ako katulad ng isang demonyong nakatira dito na nagpapanggap. Ada! Meron pa sa likuran mo! Huwag ka mag-alala, Dodong. May mata ako sa bawat sulok. Kaya walang lusot ang mga to. Oh, Diyos ko! Ada! Mukhang lalapit sa akin ang isa! Ano ba tong mga hayop na to? Bakit ganito ang itsura? Mukhang halimaw! Hindi hayop yan, Dodong! Sigbin yan! Sobrang nagulat ako sa mga nangyari. Dahil sa sobrang bilis ng mga eksena, hindi ko na malayang napataob na pala ni Ada yung mga sumugod sa amin. Paanong magaling ka sa mga ganito, Ada? Mahabang kwento kung pag-uusapan natin. Bakit ka pala nandito? Meron ka bang misyon o ano? Isa ka bang albularya? Nakakapagod magpaliwanag, Dong. Hayaan mo na lang muna akong itagaw ang tungkol sa pagkatao ko. Hindi naman sa ayaw kitang pagkatiwalaan. Pero may malaking dahilan kung bakit ako nandito. Sa ngayon, ang kailangan mong gawin ay mag-ingat sa nakapaligid sa'yo. Di mo alam kung sino ang kasama mo. Umuwi ka muna sa inyo. Pero bago yan, suotin mo tong kwintas na bigay ni Lola sa akin. Magsisilbing protection mo yan para hindi ka malapitan ng aswang basta-basta. Hindi ka man lang ba sasabay sa akin? Saan bang bahay mo? Baka naman pwede kitang ihatid at... Hindi na kailangan. Hindi naman din malayo yung bahay namin. Nag-aalala din ako sa'yo na baka kung ano yung mangyari sa'yo kung sakali. Umalis ka na. Huwag kang lilingon. Kahit anong mangyari. Sige. Oh, mabuti naman at nakarating ka na. San ka ba nagpunta? Ano yung suot mo? Anong suot? Paano niyo po nalaman? Hubarin mo ang suot mong kwintas at itapon mo yan. Itapon mo yan, sabi. Kung sinong nagbigay sa'yo niyan, malilintikan talaga sa akin.
Kung ano-ano kasing tinatanggap mo sa ibang tao. Hindi mo man lang naisip na delikado ang panahon ngayon. Bigay lang naman po sa akin ni Ada yun bilang proteksyon ko laban sa mga aswang. Tinulungan niya nga po ako kanina kasi inatake kami ng mga sigbin. Kung hindi ko nga po siya kasama, baka kung ano na nangyari sa akin, Nay. Nahihibang ka na, Dodong. Pinapaalis ko nga ang babaeng yun eh. Tapos ikaw, panay naman ang lapit doon. May gusto ka ba sa kanya kaya hindi ka nakikinig sa akin? Nay, wala naman po kasi akong nakikitang masama kay Ada. Ano ho bang meron sa kanya? Tila ba may malalim kayong galit sa tao? Sabihin niyo naman po sa akin bilang anak niyo. Masama siyang impluensya sa pamilyang to. Yun lang. Huwag ka ng maraming tanong. Kapag sinabi kong layuan mo siya, layuan mo siya. Ako ang nanay mo at kilala ko ang babaeng yun. Pinipilit ka lang niyang linlangin. Sinagip ka niya sa mga sigbin. Isa yun sa mga paraan niya para mapaniwala kanyang isa siyang anghel. Pero ang totoo, may masama siyang balak sa'yo. Pinoprotektahan lang kita, nak. Hahayaan naman kita kung walang kung anong bahid ng maitim na budhi ang babaeng yun. Mas may alam ako tungkol sa kanya. Kaya dapat mo akong pakinggan. Hindi ako nakapagsalita. Sa tindi ng emosyon ko, lumabas ako ng bahay kahit alam kong delikado. Panay pa ang tawag nila Papang sa akin pero hindi ko sila pinakinggan. Dodong, Oh, Lolo Carding, ano pong ginagawa niyo rito? mag-iingat ka, Dodong. Mag-iingat po saan? 3 gabi mula ngayon, bubusugin ng buwan ang kanyang liwanag. Kadiliman ang siyang lalamon sa mundo at ikaw. Ikaw na nakatakdang lumaban sa isang malakas na sakuna. Ang siyang haharap sa panganib. Ano ho? 3 gabi mula ngayon. 3 gabi. 3 gabi. Magugunaw ang mundo mo. Nanikip ang dibdib ko nang bigla kong hawakan ni Lolo Carding. Nanlalaki ang kanyang mga mata at nanginginig ang kanyang malamig na kamay. Carding! Bitawan mo siya! Lolo Using, Carding, kung hindi mo siya bibitawan, papatayin kita! Aswang! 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 Ayos ka lang ba, iho? ayos lang naman po, Lola. Narinig ko si Carding, kaya lumabas ako. Alam kong nang gugulo na naman siya ng mga tao, kaya kaagad na ako lumapit sa inyo. Anong ginagawa mo rito sa labas? Alam mo bang delikado na pag sa mga ganitong mga oras? Hindi ka na dapat nasa labas pa. Maraming aswang dito sa lugar natin. Hindi ka ba sinabihan ng nanay mo? Alam ko naman po yun, sadyang nagpahangin lang po ako at saka may suot naman po akong proteksyon na bigay ng dalagang bagong salta sa palengke. Si Ada. Sabi niya sa akin, pamproteksyon ko raw to laban sa mga aswang. Hindi siya nagsalita. Basta lang siyang tumalikod at sinabi sa aking sumama ako sa kanya. Alam mo, Dodong, may potensyal ka sana maging isang albularyo balang araw. Hindi pa naman huli ang lahat para magsanay ka. Wala naman po akong pangarap maging isang albularyo, Lola. Pero alam mo bang may kahaharapin kang malaking dilubyo? Balang araw, makakalaban mo ang isang malakas na aswang dito sa baryo. Paano naman kaya nasasabi ni Lola ang mga bagay na to sa akin? Ako, magiging albularyo? Nalalapit na ang araw na yun. Hindi ka pa rin nagsisimula sa pagsasanay mo. Pero siguro naman, handa kang kaharapin ang bagay na iyon. Hindi mo lang inaamin sa sarili mo. Ano ba to? Bakit maraming kakaibang bagay ang dumarating sa buhay ko ngayon? Simula lang talaga nung managinip ako ng masama tungkol sa aswang,
Nagsunod-sunod ng mga kakaibang... Nakikinig ka ba sa akin, iho? Ano ho? Ay, nandito na tayo. Kahit anong makita mo sa loob ng kubo ko, hindi mo dapat ipagsabi sa ibang tao. Makakaapekto ito sa negosyong hawak ko. Kaya dapat lang na ingatan mo rin kung ano ang meron ako sa loob. Naiintindihan mo ba, Dodong? Opo. Sus Mariosep. Mahalagang malaman mo kung ano ang meron sa kubong to. Dahil ipinamana ito ng mismong lola mo. Pag-angat ko ng tingin, nanindig ang balahibo ko nang makita ang nakapalibot na mga bungong gawa sa porselana. May mga kabibi pang nakabitin na bungo rin ang disenyo. Madilim sa loob at tanging ang ilaw ng kandilang siyang nagsilbing liwanag sa loob. Anong lugar to? Bakit ganito ang kubo mo, Lola? Aswang ho ba kayo? Napakaraming bungo ng tao rito. Kung ayaw mo maging isa sa mga disenyong bungo ko, tumahimik ka na lang at makinig sa sasabihin ko, Dodo. Kung meron ka mang katanungan, dapat patungkol lang yun sa kung ano ang pag-uusapan natin. Nagkakaintindihan ba tayo? Opo, pasensya na po. Siguro naman ay nakilala mo pa ang Lola Inusa mo. Ang nanay ng nanay mo na biglaan na lang nawala. Alam kong kilala mo siya dahil palagi kitang nakikitang kalong niya noon. Sa tuwing tumatambay siya sa labas ng dati ninyong bahay. Malalim ang kanyang mga ngiti sa tuwing kasama ka niya. Ganun kakamahal ng Lola Inusa mo. Meron po ba kayong nalalaman tungkol sa kanya? Marami, iho. Marami rin siyang itinagong katotohanan sa inyo. Lalong-lalo na tungkol sa pagkatao ng nanay mo. Anong katotohanan? Ano bang meron na hindi ko man lang alam tungkol sa nanay ko? Ganap na siyang aswang na pinilit bumabalik sa pagiging tao. Ano? Lola, kung pwede lang ho. Tama naman na ang birong to. Hindi po nakakatuwa. May pinagdadaanan po ang nanay ko ngayon na hindi ko alam kung ano. Pero hindi naman ibig sabihin no na ayos lang na ganyan-ganyanin niyo siya. Alam ko ang katotohanan tungkol sa kanya. Wala kang alam dahil itinago ni Lola Inusa mo ang lahat. Takot siyang mawala ka bigla sa piling ng nanay mong baliw dahil alam niyang mahal na mahal mo siya. Kung sakaling nalaman mo ang totoo tungkol sa kanya noon pa man, paniguradong kamumuhian mo siya. Ayaw na Lola Inusa mo yun. Dahil yun ang ginawa sa kanya ng sarili mong ina. Ibig sabihin, aswang kami. Aswang ang pamilya namin. Ang nanay at ang lola mo ay mga dating taong napariwara sa kani-kanilang landas. Kaya sumali sa isang kulto. Subalit nagkamali sila at naging ganap silang aswang. Ang akala nilang magandang buhay ay napalitan ng pagsisisi at pait. Sinisi ng nanay mo si Inusa dahil siya naman talaga ang nagpaumpisa nito sa pamilya ninyo. Magmula noon, kinamuhian ng nanay mo ang sarili niyang ina. Teka, pero bakit naman nagagawa niyo pa akong lapitan? Nakaw-atensyon ang ginagawa ng lola mo noon. Subalit nalaman din ng inang mo. Kaya kanya inilayo at dinala dito sa baryong ito. Sinundan kita ayon sa kagustuhan ni Inusa. Nagpanggap akong supplier ng isda para mapalapit ako sa nanay mo at mabantayan kita ng maayos. Teka, ano na lang mangyayari ngayon? Buhay pa ba si Lola? Ganap na ba siyang aswang? Paano naman kami ni Neneng? Aswang din po ba kami? Hindi, Dodong. Tao kayong dalawa ng kapatid mo. Subalit ang katauhan ng nanay mo ang hindi. Pinilit lang niya maging isang tao. Pero ang totoo, isa ka sa gagawin niyang sakripisyo.
para maibalik ang dati niyang katauhan. Kapag nagtagumpay siya sa kanyang plano, posible siya maging tao ulit. Subalit, kapalit nun ang buhay mo. Ano po? Ngayong alam mo na ang kung ano ang mangyayari. Maaari mo na siyang layuan. Kailangan mong iligtas ang sarili mo para mabuhay ka at maging masaya. Nasa bingit ka na ng kamatayan. Kung hahayaan mo ang sariling malugmok sa pamamahay ng nanay mo, nasa iyo ang desisyon. Teka, naguguluhan na po ako. Hindi mo pa sinasagot ang tanong ko. Buhay pa ba si Lola? Buhay na buhay siya, Dodong. Subalit, hindi ka na niya makikilala dahil ganap na siyang aswang. Hindi ako naniniwala sa sinabi mo. Alam kong hindi ka naniniwala dahil hindi mo pa naman siya nakakaharap. Subalit pagdating ng panahon, alam kong makikilala mo rin siya. Hindi ko alam kung magtatagpo pa ang mga landas niyo, Dodong. Pero sana dumating ang araw na yon dahil pangarap din ng lola mong masilayan ka. Sabihin mo sa akin, paano ko siya matutulungan para maging tao ulit? Ano ang imposible kong gawin para magkasama kami ulit? Wala nang paraan, Dodong. Hindi ko rin alam kung nasa na siya ngayon. Ang alam ko lang, nung bumisita ako ulit sa dating lugar natin, ganap na siyang aswang. At halos gabi-gabi siyang nambibiktima ng mga buntis at mga taong ligaw doon. Nagpapanggap siyang dalaga at inaakit niya ang sinumang kanyang makita. Mapababae man o lalaki. Pagkatapos gagawin niya ang kanyang balak sa kanila. Hindi ako naniniwala sa'yo. Kung gusto... Magandang gabi ho. Pasensya na po sa istorbo pero naliligaw po ako eh. Hindi ko po alam ang daan papunta sa amin. Pwede ho ba akong manghingi ng tulong? Saglit lang naman ho. Nusa. Nak, gumising ka. Ano bang nangyari kagabi, Mare? Diyos ko, mas makabubuti siguro kung dalhin mo na lang siya sa paggamutan. Hindi naman kalayuan yon dito. Kanina pa natin siya ginigising pero hindi naman siya nagigising. Nag-aalala na ako, Lydia. Anak, Dodong, gumising ka dyan. Ano ka ba? Pinapalibutan ka na ng mga tao. Nay, ano bang ginagawa ko rito? Teka, bakit ako pinagkukumpulan ng mga tao? Aba, malay ko ba sa'yo? Ginising na nga ako ni Manang Iday at nakita ka raw ditong nakahandusay. Ano bang nangyayari sa'yo? Napagsabihan lang kita kagabi, gaganyan-ganyan ka na. Hindi kita tinuruan ng ganyan, Dodong. Tumayo ako mula sa pagkakahiga sa lupa. Nakita ko si Ada sa gitna ng nagkukumpulang tao pero bigla siyang nawala. Kumabog ang dibdib ko. Anong nangyari dito? Bakit ang daming bulok na isda? Yun nga rin ang problema namin. Yung 5 styro namin, puro bulok na. Hindi ko alam kung paano nangyari to. Saan ka ba kumuha ng mga isda mo? Kina Lola Using ako kumuha kasi walang huling asawa ko. Kina Lola Using din. Karamihan sa mga taong kumuha ng isda galing kay Using eh. Mga bulok ang isda ngayon. Kina Lola Using. Teka, kagabi, alam ko galing ako sa kanila. May kumatok. Boses yun ni Ada. Ang sinabi ni Lola tungkol kay Lola Enusa, nagpapanggap siyang dalaga para manlinglang ng mga tao. Posible kayang... Teka, hindi ito maaari. Dodong? Ayos ka lang ba? Sandali, may kailangan lang ako puntahan, Nay. Kumaripas ako ng takbo papunta sa bahay nila Lola Using. Dali-dali akong kumatok sa kanyang maliit na kubo, subalit walang sumasagot.
Dumadagundong na ang dibdib ko. Natatakot akong baka may nangyari ng masama sa kanya. Lola! Lola Using! Buksan mo tong pinto, Lola! Lola Using! O Dodong, anong ginagawa mo rito? Bakit tarantang-taranta ka? Ayos ka lang? Inahabol ka ba ng aswang? Lola, ayos ka lang ho ba? Wala ho bang masamang nangyari sa inyo kagabi? Tsaka paano po ako nakarating sa bahay? Uminahon ka muna. Ay, binata ka. Ayos lang ako. Uminahon ka na. Ayos lang ho ba kayo? Ano hong nangyari kagabi? Ayos lang ako, iho. Tsaka mas minabuti ko nang makauwi ka. Nakatulog ka kaagad kaya hindi mo alam kung paano nangyari yun. Huwag mo na ring itanong kung paano ka nakauwi. Sino yung babaeng kumato kagabi? Kilala niyo ho ba siya? Si Lola ho ba yun? Narinig ho kitang binigkas ang pangalan niya eh. Ang dalagang bagong salta dito sa baryo lang yun. Si Ada. Siya naman din ang nagbigay sa'yo ng kwintas na yan na suot mo, hindi ba? Opo. Hindi kanya ho ba sinaktan? Sigurado ho ba kayong hindi si Lola yung nagpapanggap bilang tao? Hindi, Dodong. Akala ko lang talaga si Inusa. Pero hindi pala. Posible ho bang pumunta rito si Lola at aatakihin niya ako? Hindi ko masasagot ang katanungan na yan, Dodong. Mas mabuti pa kung umalik ka na sa palengke. Huwag mong hubarin ang kwintas na yan. Kahit anong gawin mo, hindi mo pwedeng hubarin yan. Teka, isang tanong na lang po, Lola. Ano yun? Kilala niyo po ba si Ada? Bakit alam niyo pong siya ang nagbigay nito sa akin? Ligtas ho ba talaga ako kapag suot ko ang kwintas na to? Paano niya naman po nasisiguro, Lola? Isang tanong lang ang sinabi mo, Dodong. Isa lang din ang isasagot ko. Oo, kilala ko si Ada. Ngayon makakaalis ka na. Kailangan mo nang bumalik sa palengke para tulungan ang nanay mo. Pero Lola, Saka ko na sasagutin ang katanungan mo. Paghanda na akong magsalita tungkol sa dapat mong malaman tungkol sa kanya. sandali lang po, Lola. Isasabihin pa po ako sa inyo. Dodong! Kaya po ako nagpunta rito para sabihin may sumasabotahe po sa negosyo nyo. Bulok po ang mga isdang natanggap ng mga kumuha po sa inyo. Ano? Paano nangyari yun? Maayos naman yung kanina bago inihatid sa kanila. Hindi ko rin po alam. Wala na akong nagawa ng pagsaraduhan ako ng pinto ni Lola Using. Gumulo ang isip ko, Sir Jupiter. Parang meron siyang tinatago sa akin tungkol kay Ada. Subalit hindi ko rin alam kung obligasyon ko ring malaman ang tungkol sa bagay na yon. Gusto ko ring linawin sa kanyang tungkol sa pagsasanay na tinutukoy niya. Ada, saan ka kumuha ng isda? Mukhang ikaw ang makakabenta ng marami ngayon. Nanghuli po ako mismo. Wala rin po kasi akong sapat na pera para kumuha mula sa supplier mismo eh. Nakapagtataka. Paano siyang nanghuli ng ganong karaming isda? Anong oras na rin kami nakauwi kagabi? Saka wala rin naman akong narinig na balita tungkol sa bagong bangka sa baybayin na ginagamit sa panguhuli ng isda. May kutob talaga akong masama. Mabuti naman kung ganon. Napakasipag mo talagang bata ka. Kung gusto niyo po sa inyo na lang po itong isang styro. Sapat naman ho sa akin ng isa. Ang importante, makaraos lang po ako ngayong araw para may pambili ako ng pagkain. May kakaiba talaga sa'yo, Ada. May kutob akong hindi ikaw ang nakilala kong Ada kahapon. Kung meron ka mang tinatago, kailangan kong malaman ang tungkol doon. Uy, Dodong. Huwag mong matawag-tawag ang anak ko. Isa pa tong sinanay. Hindi ko alam kung dapat ba akong maghinala sa kanya. Nahihiwagaan na ako sa mga kilos nila. Hindi ko alam kung dapat ko ba siyang pagkatiwalaan. Posible kayang nagsisinungaling sa akin si Lola Using. Pero bakit? Ano
Anong motibo niya kung ganun? Dodong, mas mabuti pa kung samahan mo na lang ang papang mo sa bukid. Wala naman tayong mapapala rito. Ako'y pupunta na muna sa bayan at susubukan kong makahanap ng ibang supplier. Sige po, Nay. Kahit may bumabagabag sa isip ko, Sir Jupiter, sumunod pa rin ako kay Nanay. Umuwi ako ng bahay at kinuha ang mga gamit saka sumunod kay Papang sa bukid. Hindi ko alam kung saan siya banda, pero nagtrabaho na lang ako. Sino yan? Papang? Kung sino man yan, hindi ako natutuwa sa ginagawa mo. Magpakita ka kung may kailangan ka sa akin. Huwag kang basta-bastang mahuhulog sa patibong na gustong makabitag sa'yo, Dong. May nakaharang na kurtina sa mga mata mo at hindi mo ito maaalis kung patuloy ka lang magbubulag-bulagan. Alam mong may mali, pero hindi ka pa rin naniniwala. Manang Iday, anong ginagawa niyo rito? Sinundan niyo po ba ako rito? Balang araw, makakaharap mo ang malaking pagsubok. Dapat kang maghanda. Huwag kang basta-basta lang magtitiwala sa mga taong gustong tumulong sa'yo. Dahil hindi mo alam kung sino ang totoong taong nakasuot lang ng maskara. Pilit kang ihuhulog sa bitag. Pero hindi mo alam na patibong lang palang kahahantungan mo. Sa huli, ikaw mismong mapapahamak. Manang Iday, hindi po kita maintindihan. Ano bang meron? Bakit po ganyan ang itsura niyo? Ano po bang pakay niyo at bakit niyo po ako sinundan dito sa bukid? Nanuyo ang dugo ko sa katawan nang biglaan na lang mawala sa harap ko si Manang Inday, Sir Jupiter. Naiwang nakaawang ang labi ko sa gulat. Ilang saglit pa'y bigla na lang may tumalon na aswang sa harapan ko. Mas lalo akong nataranta. Akma na sana akong tatakbo nang mahawakan ito ang mga paa ko at hinila. Nawalan ako ng balanse at tumama ang ulo ko sa bato. Napasigaw ako sa sakit subalit hindi ko masyadong naaninagan ang paligid. Nanghina rin ako kaagad dahil sa sunod-sunod na kalmot ng aswang. Tulong! Tulong! Inaatake ako ng aswang! Tulong! Ramdam na ramdam ko ang pagbaon ng mahahabang kuko ng aswang sa balat ko, Sir Jupiter. Pumalahaw ako sa sakit subalit walang nakaririnig. Iyak na lang ang nagawa ko hanggang sa tuluyang magdilim ang paningin ko. Paggising ko, nagulat ako nang makita si Ada na nakaupo sa hinigaan ko. Dali-dali akong bumangon. Nasaan ako? Bakit ikaw ang kasama ko? Anong nangyari sa akin? Paano mo natalo ang aswang? Ako ang nakakita sa'yo mula sa bukid. At ako rin ang nagligtas sa'yo sa aswang. Pasalamat ka nga't nakita kita dahil kung hindi, baka lasog-lasog na yung katawan mo. Ako na rin ang nanggamot sa'yo dahil inutusan ako ni Lola Using. Si Lola Using? Siya naman daw ang tinaguri ang albularya dito sa lugar. Kaya sa kanya kita dinala. Nasaan siya ngayon? Umalis. May hahanapin siyang gamot para sa'yo dahil malalim ang sugat mo sa balikat. Nakagat ka ng aswang. Pero mabuti na lang din at hindi ganun kalakas ang lason. Naligtas na rin kita sa kanya. Hinigop ko ang dugong aswang sa loob ng katawan mo at inilabas ko yon para iligtas ka. Ginawa mo yun? Ayos ka lang ba? Ayos lang naman ako. Hindi naman kasi ganun katindi yung lason noon at hindi ko rin nilunok. Pinagmumug din ako ni Lola ng dahong pangontra sa aswang. Kaya walang problema. Hindi mo pa rin sinasagot ang tanong ko kung paano mo natalo ang aswang. Kailangan mo pa bang malaman? Ikaw lang naman ang nakakita sa akin kung paano ako lumaban, diba? Hindi yun ang tanong ko, Ada. Paano mo natalo ang isang aswang? Gayong galing ka naman sa syudad. Siguro naman panahon na para malaman mo ang tungkol sa kwento ko, ano? Sinanay ako ni Lola Inusa para maging isang albularya. Kaso hindi naman yun natuloy dahil biglaan na lang siyang nawala. Pero ang ginawa ko, nagpatuloy ako sa pagsasanay para matalo ko ang mga aswang. Dahil naniniwala akong silang dahilan kung bakit siya nawala.
Lola Inusa? Paano mo siya nakilala? Apo niya ako. Bakit? Dinamba ang dibdib ko, Sir Jupiter. Akma pa sana akong magtatanong nang biglang kumalabog ang pinto at pumasok si nanay. Naliligo siya sa dugo habang nakatutok ang mahabang itak sa amin. Kitang-kita ang galit sa kanyang mga mata. Hindi kayo basta-basta makakala sa teritoryo namin. Nay! Hindi kayo makakatakas at hindi kayo makakaalis sa puder na to. Mamamatay muna kayo bago kayo makaalis. Nay! Ano tong ginagawa mo? Ah! Dodong, huwag kang malikot. Malalim ang sugat mo. Ako nang bahala dito. Kahit anong gawin mo, Ada, hindi ka na makakaalis. Mamamatay kayo pareho ng kapatid mo rito. Hindi ko kayo hahayaang makalagpas man lang sa pinto ng bahay na to. Ano, kapatid? Nay, ano ho bang pinagsasabi mo? Pakiusap, ibaba niyo po ang itak na yan. Baka po may masaktan pa sa ating tatlo. Wala akong pakialam. Kung mamamatay man kayong dalawa, mas mabuti. Dumating si Lola Using at mabilis nitong tinusok ang tagiliran ni Nanay Lydia na siyang nagpatigil sa kanya. Lola Using! Ah! Kailangan kang madala sa pagamutan, Dodong. Palakas na palakas ang agos ng dugo mo. Hindi pwedeng hayaan ka na lang dito. Lola, tulungan mo ko. Alam ko malakas ka, Ada. Gamitin mo ang lakas mo para mapagaling siya. Hindi tayo pwede basta-basta na lang lumabas dito dahil nakapalibot na ang sumpa sa bakuran. Posibleng ikapahamak ninyo kung lalabas kayo. Pero Lola, hindi ko po alam kung paano pa siya pagagalingin. Hindi ko pa po nagawang gamitin ang kapangyarihang yung dati. Pakiusap ho. Dalhin na lang natin siya sa pinakamalapit na pagamutan. Oo, okay ho. Alam niyo naman po ang manggagamot. Pagsamahin mo ang kakayahan niya at ang kakayahan mo. Alam mo yan. At pinag-aralan mo yan sa loob mo, Ada. Pero hindi mo lang magawang magamit dahil natatakot ka pa. Subukan mo ngayon. Hindi ko pwedeng bitawan na basta-basta si Lydia. Delikado kayo sa kanya. Hindi ko po talaga alam kung paano gamitin, Lola. Hindi ko alam kung paano sisimulan. Nag-aagaw buhay ang kapatid mo, Ada. Gawin mo na ang nararapat. Pakiramdaman mo sa sarili mo. Masyado kang pakialamerang matanda ka. Ginawa ko lang ang dapat gawin, Lydia. Alam ko ang binabalak mo. Inoprotektahan ko ang batang pinalaki mong may kapalit. Hindi ka karapat-dapat na maging ina. Alam mo yon. Hindi ka na sana nang alam sa pamumuhay namin. Masaya kami sa kung ano ang meron sa baryong yun. Kung ano man ang binabala ko sa sarili kong anak, wala ka na doon. Inalikuran mo kami noon pa. Simula nung mamatay si Enosa, nawalan ka na rin ng silbi. Isasakripisyo kong mga anak ko sa ayaw at sa gusto mo. Hindi kita papayagan na gawin ang binabalak mo sa mga apo ni Inusa. Humayo ka. Ikalat mo ang kademonyohan at kasamaan na budhi mo sa malayong lugar. Kung hindi ka aalis at kung hindi mo rin tatanggalin ang sumpang nakapalibot sa bahay na to, tuluyan kitang gagawing abo. Nakita mo naman siguro kung paano kung sinurog ang katawan ng isa sa mga tulad mo. Hindi ako natatakot sa'yo. Babalikan kita at maghaharap tayo ng patas. Narinig ko ang malakas na pagkaripas ng takbo ni Nanay Lydia palabas ng bahay. Gulong-gulo ako sa totoo lang, Sir Jupiter, at mas lalong kumikirot ang sakit ng mga sugat ko sa katawan. Unti-unting kinain ng kadiliman ang mundo ko. Nasaan ako? Napakainit naman yata dito. Patay na ba ako? Bakit ako nakagapos? Gising ka na pala, iho. Mabuti naman. Sakto lang dahil malakas ng apoy na ang inihanda kong pang-ihaw.
Nay, ano ho bang nangyayari? Wala po akong maintindihan eh. Anong meron? Hindi mo na kailangan pang malaman kung ano ang meron, Dong. Mamamatay ka rin naman. Pero dahil na rin sa mapilit ka, sige, sasabihin ko sa'yo. Pero, sa isang kondisyon, Ano po yun? patayin mo muna ang sarili mo't ang kapatid mo. Nahihibang ka na talaga! Hindi ito ang klaseng inang kinalakihan ko! Nay, ano bang nangyayari sa'yo? Sabihin na nating, binuhay kita't ang ate mo bilang alay sa demonyong sinasamba ko. Matagal ko nang gustong gawin yon. Pero dahil sa prenoprotektahan kayo ni Using, ang hirap makagawa ng paraan. Hindi ko maintindihan. Ano pong meron na hindi ko alam? Itong si Ada. Paano ko siyang naging kapatid? Hindi ko man lang siya nakilala nung bata ako at wala rin akong alam tungkol sa kanya. Paano siya naging kapatid ko? May alam ba si Lola Using tungkol dito? Si Lola Inusa, ano ba nangyayari sa kanya? Sabihin mo sa akin ang lahat, Nay. Bakit ko naman sasabihin sa iyo ang tungkol sa bagay na yan? Hindi mo rin naman maiintindihan. Wisit, pilit kong iintindi, Nay. Sabihin mo lang sa akin kung ano ang totoong nangyayari. Saka bakit mo ginagawa to? Anak mo ako, di ba? Bakit ganito? Pakawalan niyo ako! Hindi na maaari, Dong. Kahit hindi ko man gustong gawin, kailangan kong gawin. Ito lang ang paraan para maging malaya ako. Hayaan mo ako sa mga desisyon ko. Nagulat ako nang bigla niya akong hinila mula sa kinahihigaan ko. Bumagsak ang katawan ko sa simentong sahig na may matutulis na bahagi at hinila papunta sa isang bahagi ng napakainit. Sobra! Yun pala may nakapailalim na apoy at tinatakpan lang ito ng tila bakal na higaan. Hindi ako makagalaw, Sir Jupiter, dahil sa mga gapos sa mga kamay at pako. Nay, pakiusap, ilayo mo ako dito. Pakawalan mo ako. Nasusunog ako, Nay! Nay! Harapin mo ang dapat mong harapin, nak. Hindi ko kasalanan kung pinili mong mabuhay sa poder ko kasama ang sakim mong papang. Nay, pakiusap. Nasusunog ako, Nay. Pakawalan mo ako. Pakawalan mo ako, Nay! Nay! Ah! Ah! Dudong! Dudong! Dudong, gumising ka! Ada, tulungan mo ako ah. Tulungan mo ako. Nasusunog na ang buong katawan ko. Dudong! Gumising ka, Dudong! Ada! Salamat sa Diyos at gumising ka na. Kanina pa kita ginigising pero hindi ka man lang nagmumulat ng mata. Ano nangyari? Ilang araw na akong tulog. 2 araw ka nang hindi nagigising. Akala namin ni Lola tuluyan ka nang mawawala sa amin. Nasaan si Lola? Kailangan ko siya makausap. Dong, huminahon ka. Alam kong gulong-gulo ka pa ngayon. Pero hindi masasagot ang katanungan mo hanggat buhay pa si nanay. Anong ibig mong sabihin? Kailangan kong patayin si nanay para lang magkaroon ng kasagutan ng mga nakakalitong pangyayari? Ganun na nga. Ada, narinig mo ba ang sarili mo? Di ba magkapatid tayo? Pero bakit parang mas gusto mong mawala si nanay sa atin? Hindi ko siya gustong mawala. Gusto kong kumpleto ang pamilya natin. Alam ko na kung anong meron sa kanya dahil sinabi na yun sa akin ni Lola Using. Pero hindi ako mapayag na matulad siya ni Lola Inusa. Aswang si nanay. Nagpapanggap lang siyang tao, Dong. Nailayo ako ni Lola Inusa nang wala sa oras. Matapos akong pagtangka ang kainin ni nanay nung sanggol pa lang ako. Kung ano man ang nangyayari sa kanya ngayon. Dahil yun sa kinain ng buong kaluluwa niya ng kultong sinalihan niya. Hindi na siya tao, Dodong. Wala na tayong magagawa kundi tanggapin ang katotohanan. Ibig sabihin, aswang tayong dalawa. Patapusin mo ako sa kwento ko, Dong. Para malinawan ka sa totoong nangyayari. Diretsain mo na lang kasi ako.
Masaya ang pamilya nila nanay nun pero dahil hindi makontento si Lola Inusa sa kanyang kayamanan, sumali siya sa isang kulto kasama si nanay. Pareho naman sila naging masaya nung una. Pero lingid sa kanilang kaalaman, merong kapalit pala lahat ng yun. Anong kapalit? Magiging aswang sila. Pagkatapos ng isang buwan, na magsimulang makaramdam si nanay ng mga sintomas, doon na pinuksa ng pangulo ng kultong sinalihan nila ang tungkol sa katotohanan. Nagalit si nanay. Nagpakalayo-layo siya hanggang sa nakilala niya si tatay. Sinubukan niya maging tao subalit hindi niya kinaya. Kaya nakiusap siya sa pangulo nila kung ano ang posibleng gawing alay. Lingid sa kaalaman ni tatay nun, yung tungkol kay nanay. Kaya nagkaanak sila. Ako yun. Iniaalay na sana ako ni nanay subalit nailigtas ako ni Lola Inusa. At siya na mismo ang nagpalaki sa akin. Isinilang ka. Subalit lingid pa rin sa kaalaman naming meron na pala silang ginawa sa sarili niya. Isang gabi, nadatnan siya ni Lola Pipang na ginagapang ako sa higaan at dinidilaan ng tiyan ko. Doon ako nailayo ng matanda. Subalit, sa kasawiang palad, naabutan siya ni nanay at pinatay siya sa palayan. Nagawa naman akong iligtas ni Lola Using bago pa man mamatay si Lola Pipang. Kahit na kinakapos na siya ng paghinga nun, ibinigay niya kay Lola Using ang kwintas na siya naging proteksyon nating dalawa. Ibig mo bang sabihin, alam mong magkapatid tayo? Sa totoo lang hindi. Si Lola Using na mismo ang nagpaliwanag sa akin ng buong katotohanan tungkol sa ating dalawa. At kung iniisip mo man sa ngayon ang tungkol kay Papang at Neneng, pasensya ka na dong. Pero patay na sila sa mga oras na to. Hindi magagawa ni nanay sa kanila yan. Kailangan ko silang puntahan. Kahit anong gawin mo dong, patay na sila. Wala na palang silbi ang kwintas na binigay ko. Matagal na nalusaw ang bisa niyan. Ngayon ko lang nalaman. Kaya nagagawa ka pa rin lapitan ni nanay o kahit anong nilalang. Nagpunta ako rito para protektahan ka. Kayo. Pero hindi ako nagtagumpay. Mas lalo akong hinigop ng panghihina, Sir Jupiter, nang marinig ko yon kay Ada. Kita ko ang lungkot sa kanyang mga mata at ang pag-aalinlangan. Pumasok si Lola Using. Mabuti naman at gising ka na, Dodong. Kumain ka na muna para maibalik ang lakas mo. Sige po, Lola. Kinakailangang mahanap ka agad si Lydia. Pakiramdam ko, siya ang may kagagawan tungkol sa mga nabubulok na isda sa palengke. Wala talaga akong alam kung bakit ganito ang nangyayari. Inakala ko nun na si Ada ang may tinatagong sekreto. Hindi ako nagsuspecha na sarili kong ina ang may kagagawan. Ngayon ko lang napagtanto ang sinabi mo sa akin, Lola Using. Pasensya na po kung hindi ko kagad nagawang iwasan ang isang bagay na yun. Huwag mo nang isipin ang tungkol sa bagay na yan, Dodo. Ang importante, alam mo na kung ano ang nangyari. Ako na lang din ang hahanap ng paraan para makapagtinda na maayos. Balita ko la. Marami raw pong nagkasakit at namatay dahil sa istang bulok na binili ng mga tao. Ano? Hanggang ngayon ba patuloy pa rin ang kasong yan? Kagagawan yan panigurado ng aswang. Malamang sa malamang, kagagawan to ng nanay mo. Gumagawa siya ng paraan para makaipon ng mga taong magiging instrumento niya para makaganti sa akin. Hindi pa tapos ang laban namin. Anong binabalak nyo ngayon, La? Kayo ang dapat nahaharap sa kanya, Dodong, para matapos na to. Nang tuluyan na akong gumaling, dun ko nalaman na nagmukha na palang sementeryo ang baryo namin. May nagsialisa na dahil sa sunod-sunod na bangkay ng taong natatagpuan na lang sa gilid-gilid. Hindi na rin kami halos makabenta ng isda dahil sa misteryosong pagkabulok ng mga ito. Kahit anong gawin namin, wala pa ring takas. Hindi naman gumagamit ng orasyon si Lola Using dahil natatakot siyang baka lumala ang sitwasyon. Isang gabi pauwi na kami ni Ada galing sa bayan nang makaharap namin si Nanay.
Mabuti naman at nakita ko rin kayong buhay pa. Talagang nagpakita ka pa sa amin. Akala ko pa naman patay ka na. Naghanap lang ako ng tiyempo para masolo ko kayo. Mabuti naman at hindi nyo kasama ang nagmamagaling nyong bantay. Bakit? Takot ka ba? Natalo ka niya nung isang araw eh. Takot ka rin bang mamatay? Kung kasama namin siya? Bakit naman ako matatakot? Uugod-ugod naman ang matandang nyo. Nagulat ako nang bigla na lang saksakin ni Ada si nanay. Hindi ko man lang nabantayan ang bilis ng pangyayari. Puro ka dada. Hindi ka naman marunong lumaban. Hindi porket nasaksak po ako ng isang beses. Ay ayos lang na Ikang bata ka! Huwag mong sasagarin ang pasensya ko. Pero may respeto pa rin ako sa inyo bilang magulang. Ayaw kitang patayin sa harap ng kapatid ko. Kahit ganyan ka, nanay, hindi ko pa rin nakakalimutang iniluwal mo ako. At pinaghirapan mo akong dalhin sa sinapupunan mo ng ilang buwan. May utang na loob pa rin ako sa'yo kahit papano. Kahit mukhang pagkain ang tingin mo sa amin. Sabihin mo sa amin, kung saan mo dinala sila, Papang? Kailangan ko silang makitang buhay. Kung hindi mo man pinalampas ang mga buhay nila, ituro mo sa akin kung saan mo iniwan ang kanilang mga bangkay. Napakahabang drama to. Tapusin na natin. Hindi mo ba talaga kayang pigilan yung sarili mo, Nay? Ayoko labanan ka. Pero gumagawa ka ng paraan para patayin kita. Sinubukang saksakin ulit ni Ada si nanay pero mabilis siyang nakailag. Nanatili akong nakatayo. Hindi alam ang gagawin ko. Ada! Hayaan mo na siya! Hindi mo siya matatalo ng basta-basta. Umalis na tayo! Wala si Lola Using! Hindi ako natatakot sa isang demonyo. Dodong! Nakaharap na ako ng mas malala sa kanya. Kaya hindi ko siya tatalikuran. Teka, ngayon ang nakataktang panahon ng paghaharap namin. Ito ang sinasabi sa akin ni Lolo Carding. Pero hindi ako nagsanay. Naging abala ako masyado tungkol sa negosyo namin kaya hindi ko natutukan ng pagsasanay. Anong gagawin ko? Dudong! Marami pa kasing satsat. Pinilit mo ako lumaban kaya lalabanan kita sa gusto kong paraan. Kakalimutan kita bilang ina sa ngayon at pipilitin kong tingnan ka bilang isang demonyong puno ng paghihigante. Kakalimutan ko naging ina kita, Lydia! Hindi mo ko kakayanin, Ada. Alam kong puro satsat lang ang kaya mong gawin. Gaya na sinabi ko, kalilimutan mo na kita bilang isang ina. Kahit masakit sa loob ko, gagawin ko. Bumagal ang mga pangyayari sa paningin ko, Sir Jupiter, nang kunin ni Ada ang espada ni nanay habang umiiyak. Itinaas niya ito sa kaliwanagan ng buwan at walang pag-alinlangang itinusok iyon sa kanyang dibdib. Tinapunan ako ng tingin ni nanay. Bumulwak ang dugo sa kanyang bibig. Nakaramdam ako ng kirot sa loob nang bumagsak siyang walang malay. Ayos ka lang ba, Dong? Nanay. Dudong! Oh! Ada! Pinatay mo si nanay! Kinakailangan ko siyang patayin, Dong. Ligtas na tayong dalawa. Kailangan na nating umalis. Hayaan na natin siya. Wala na siyang takas sa kamatayan. Kahit wala sa sarili, pinilit kong makatakbo, Sir Jupiter. Nakatingin pa rin ako kay nanay pero ipinikit ko na ang mga mata ko at pinilit na lumingon sa harapan. Hindi! Hindi! Lola! Natigilan ako nang makitang sira-sira na ang bubong at mga dingding ng kubo ni Lola. Kahit ang kanyang bahay na malaki na katabi lang ng kubo, hindi rin nakaligtas. Lola Using! Lola, nasan ka? Lola! Lola, nasan kayo, Lola? Lola! Lola? Ada! Si Lola! Kinain ng aswang si Lola! Huwag mo akong takutin. Hindi ako natatakot sa'yo kahit anong gawin mo. Lumayo kang aswang ka! Lola! Dudong! Diyos ko! Hindi.
Hindi, Lola. Gumising ka. Hindi ka pwedeng mawala sa amin, Lola. Hindi ko hahayaan na makatakas ang demonyong to. Hindi ko hahayaan na hindi ako makagati sa kanya. Demonyo ka! Lola, gumising kayo, Lola. Hindi niyo dapat kami basta-bastang iwan. Lola! Dong, Ada, hindi ko alam kung hanggang ilang minuto na lang ang aabutin ng buhay ko. Pero gusto ko lang masigurong kahit wala na ako sa mundong ito, mananatili kayong matatag. Huwag kayong magpapatalo sa kahit anong tukso ng demonyo sa inyo. Hindi sana kayo tumulad sa ina ninyo. Mahirap mabuhay. Alam ko yun. Pero mas mahirap kung hahayaan mo ang sarili niyong kainin ng galit at inggit. La, bakit hindi niyo man lang nilabanan ng aswang? Bakit niyo hinayaan ang sarili sa ganito? Hindi ko na nagawa lumaban. Binigla niya ako. Wala na akong nagawa. Ingatan niyo ang sarili niyo. Umiwas kayo sa gulo. Huwag niyong hahayaang habang buhay na lang kayong magtitiis sa kahirapang meron sa baryong ito. Umalis na kayo sa lugar na ito. Iyon ang makakabuti sa buhay ninyo. Paano po kami mabuhay kung wala ka na? La. Hindi na sumagot pa si Lola Using. Tuluyan na siyang pumikit at iniwan kami. Dahil sa galit at sakit, binalikan ni Ada ang aswang at pinagtatadtad pa nito ang katawan. Kinuha niya ang ulo at malakas na itinapon sa labas. Magdamag kaming umiyak sa bahay na yon habang yakap si Lola Using. Kinabukasan paggising ko, wala nang bangkay ni Lola Using, pati na rin si Ada. Nataranta ako, Sir Jupiter. Dali-dali akong umalis at hinanap sila. Ada, saan mo dinala ang bangkay ni Lola Using? Bakit ka nandito? Hindi mo man lang ba ako tutulungan sa pag-asikaso ng pagpapalibing niya? Kulang na nga ang panggastos natin sa pagkain pa lang araw-araw, Dodong. Mangangarap ka pang mailibing si Lola ng marangya. Anong gagawin natin? Hahayaan mo na lang bang mabulok ang katawan sa loob ng bahay hanggang sa makaipon tayo? Anong sasabihin ng mga tao sa atin? Hindi naman sa ganun, Ada. Pero saan mo dinala ang katawan ni Lola? Binigyan ko siya ng magandang libing, Dodong. Hindi itinapon sa kung saan lang. Kung yan yung tinatanong mo sa akin. Hindi mo man lang ako ginising para naman saan na natulungan kita. Tsaka, may nakakita ba sa'yo? Wala. Abala ang mga tao sa sunod na namang pangyayari. Natagpo ang patay si Manang Iday sa palayan. Ano? Hindi mo na kailangan magulat tungkol sa bagay na yan, Dong. Napapaligiran tayo ng mga aswang dito. Hindi mo alam kung ano ang makakasalamuha mo, kung tunay pa ba sila o hindi. Teka, bakit parang nag-ibang tono ng pananalita mo? Hindi ka naman ganito ah. Anong meron? Ayos ka lang ba? Hindi ko rin naman hahayaan ang sarili maging mabait na lang lagi, Dodong. May pinagdadaanan tayo ngayong malaking kalungkutan at kawalan sa buhay. Kailangan ba natin maging masaya? Hindi ko alam kung paanong ipagpapatuloy itong negosyo ni Lola. Dahil hindi ko rin naman alam kung saan siya umaangkat ng mga isda. Walang pumunta kanina sa bahay pero siguro pasalamat na rin ako dahil walang pumunta. Walang nakapansin sa kung anong nangyari sa buhay niya. Galing saan tong mga tinitinda mo? Ninakaw ko malamang. Kung hindi tayo didiskarte, Dodong, mananatili tayong gutom hanggang sa pareho tayong mamatay. Hindi ko pa pangarap kaharapin ang impyerno. Humugot ako ng malalim na hininga bago umalis. Wala sa sariling pumunta ako sa dating bahay namin at kinuha ang mga nakatagong armas ni Papang. Hindi ko alam kung bakit ko kinuha ang mga yon, pero alam ko sa sariling may paggagamitan ako.
Pumunta ako sa sirang bahay ni Lola Using at naupo sa sirang hagdan habang yakap ang isang armas. Dodong, anong gagawin mo sa mga yan? Kailangan pa bang itanong kung anong gagawin ko rito, Ada? Inihahanda mo ang sarili sa laban? Tapos na yun. Patay na ang nanay mong demonyo. Wala nang ibang manggugulo sa atin. Yun din ang nasa isip ko. Kung maaari, uubusin natin ang mga aswang dito sa baryo para matapos na. Grabe no. Palaging may mapait na wakas ang kwento ng mga tulad natin. Dating mayaman pero bumagsak dahil sa mga taong hindi makontento sa kung anong meron sa kanila. Hindi ako nagsalita, Sir Jupiter. Nanahimik na lang ako habang yakap ang armas ni Papang. Nakakatawa, no? Kung sino pa yung pinangarap mong katabi hanggang sa katapusan, siya pa yung biglang naging traitor sa buhay mo. Para tayong pinagtagpo dahil may isang dahilan. Pagsugpo sa masasamang tao sa mundong to. Pero, paano na lang kaya kung hindi rin tayo nagkakilala? Ano kayang magiging takbo ng mga buhay natin? Tsaka kung hindi ka rin lumitaw, baka ngayon patay na ako. Hindi ko alam na nasa bingit na pala ako ng kamatayan. Hindi ko man lang napansin. Baka rin patuloy akong magtatanong sa Panginoon kung anong ginawa ko sa buhay para mangyari to sa akin. Nangako ako sa sarili ko na hahanapin ko si Lola pero huli na rin ang lahat. Tuluyan siya naging aswang. Balita ko rin, napatay siya. Kaya pumunta ako rito. Bumalik ako para hanapin si nanay. Pati na rin kayo. Pero ang importante ngayon, magkasama na tayo, di ba? Nagyakapan kami ni Ada. Mahigpit ang paglingkis ng kanyang mga kamay sa katawan ko. Pinapakiramdaman ang init ng aming pagkasabik sa isa't isa habang nakapikit. Subalit, natigilan ako ng bahagya siyang gumalaw at dumaing. Maya-maya'y naramdaman ko ang mainit na likidong umagos sa balikat ko. Dahan-dahan kong iminulat ang mga mata ko, Sir Jupiter, at laking gulat ko nang makita si Nanay Lydia sa harap ko mismo. Nakangiti ng tagumpay. Hindi ko sadyang gawin to, Dodong. Sadyang siya ang natamaan. Hindi ko kasalanan kung hindi siya. Pinilit ni Ada na makaalis sa yakap ko at hinugod niya ang kutsilyo mula sa kanyang likuran. Sinaksak niya sa dibdib si Nanay. Pinatay na kita. Ang tigas mo pa rin. Pero hindi ka makakataka sa akin. Poprotektahan ko ang kapatid ko. Hanggang kamatayan. Ano ito? Ano itong isinaksak mo sa akin? Kutsilyong may lason? Biglang bumagsak si Nanay sa harap namin at doon ay tuluyan siyang nalagutan ng hininga. Kung sa tingin mo, masyado akong babait, Nay. Nagkakamali kayo. May tinatago rin akong kulo. Sa loob, hindi mo kailangan magulat. Ikaw mismo ang nagtanim ng galit. Sa puso't isip ko, ikaw na mismo ang nagtanim ng takot sa akin. Kung hindi mo kayang protektahan ang sarili mong pamilya dahil sa kasakiman mo, pues ako ang poprotekta kay Dodong laban sa tulad mo. Hindi ako papayag na mawala ka sa akin, Ada. Paano na lang ako? Anong gagawin ko sa buhay? Mag-isa na lang ako. Huwag mo naman akong iwan, oh. Hindi. Hindi mo naman kailangan ng tulad ko. Kaya mo mabuhay ng mag-isa. Maniwala ka sa akin. Matapang ka, Dodong. May tiwala ako sa'yo. Tsaka hindi ka rin naman mag-iisa dahil nandito ako lagi. Nakagabay sa'yo. Nandyan din sila Papang at Neneng. Handang gumabay sa'yo.
Isipin mo na lang na nandito kami lagi para sa'yo. At hindi ka mag-iisa. Kahit anong mangyari. Mahal na mahal kita, Dodong. Hanggang sa muli nating pagkikita. Nang tuluyang ipikit ni Ada ang kanyang mga mata, tuluyang gumuho ang mundo ko. Sumigaw ako ng malakas habang hawak ko ang kanyang katawan. Nagbaka sakali akong mabuhay pa siya sa pamamagitan ng pagtawag ng Diyos. Pero bigo ako, Sir Jupiter. Bigong-bigo ako. Makalipas ang ilang buwan, nakita ko ang sariling nakatayo sa sariling paa sa syudad. Opo, Sir Jupiter. Nagpakalayo-layo ako at kinalimutan ang baryong dating tahimik na ginulo ng mga aswang. Halos hindi ko nagawang itayo ang sarili pero pinili ko ang sarili. Kailangan kong bumangon at lumaban sa buhay. Kahit papano, Sir Jupiter, unti-unti kong natanggap ang kapalaran. At ngayon, masaya na ako. Naibaon ko na ang sakit na dating nagpalugmok sa akin. Ngayon may sarili na akong pamilya na pinangakuan kong mamahalin at poprotektahan ko kahit ano ang mangyari. Sa ngayon, dito ko na po tinatapos ang kwentong ito, Sir Jupiter. Marami pong salamat sa pagbabasa. Mabuhay po kayong lahat.